Kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Buong Kapuluan is already 11:43 PM at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ito po ang ating programang Top Secrets. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kaya po mga kabisyo, pakinggan at kilalanin po natin ang kabisyo natin na nasa kabilang linya ngayon. Good evening. Okay lang, ma'am. Good evening po. Kamusta kayo, ma'am? Anong pinagkakabalahan niyo, ma'am? So ma'am, ready na po kayo magkwento ngayong gabi na to? Susubukan ko po. Itago natin sa pangalang Red po. Red. Apo. As in R-E-D. Apo. Okay. Red, tagasan ka? Taga Hong Kong po. From Hong Kong. From Hong Kong po. Ilang taon niya? 30 po. 30. Red, 30 from Hong Kong. Ano ang top secret mo? Sa damuhan po kami unang nag-sex. Tama ba ako nang narinig, Red? Sa damuhan kayo unang nag-sex. Opo. Teka lang. Sa damuhan kayo unang nag-sex, sino tong tao na to? Bali po, nangyari po yung kwento ko po noong 2018 po. 2018? Opo. Medyo matagal na po siya, pero top secret ko po siya. Okay, sige. Kwentuhan mo kami. Ibalik mo kami sa 2018 kung saan una kang nakipagbengbangan at sa damuhan pa ito. At saan damuhan nito? Sa Pilipinas ba? Sa ibang bansa? Kwentuhan mo naman kami. Kasi ang katinon, ha? Ang katinon. Go. Bali po, hiwalay po ako sa unang partner ko po. Nung time na po yon is parang wala po ako sa sarili ko po. Ganon. Kasi iniwan po ako ng partner ko po. So, that moment po is lagi po akong nagiinom, ganyan, lahat po ng bisyo natutunan ko po. Bali. So, nakilala ko po yung lalaki po sa katabi po siya nung inuupahan ko po na apartment po dyan po sa Pinas po. Bali po, around south lang po siya. Nag-apartment po ako doon kasi po, galing po ako sa training ko po, papunta po dito sa Hong Kong. So, while po nag-aantay po ako ng training po, ng interview, ganyan, is nag-apartment po muna ako. And then, yung katabi po ng apartment, doon po siya nakatira yung lalaki po.
Okay. At first po, nung nakita ko po siya, first day po, nakita ko po siya ng umaga po. And then, nung gabi na, nag-iinom na po ako noon. Kasama ko po yung kapitbahay po. And then po, pinakilala po siya ng kapitbahay kasi hindi ko po siya kilala. And then, pinaano lang po namin siya. Parang inaya po namin na makisama po sa amin. Okay. Ano po, Tuloy mo lang. Nakikinig kami. nag-ano naman po siya, bali, nakipag-inuman naman po siya, mga ilang tagay lang po. And then, ubos na po yung alak. So, nag-aya po siya na bumili ng alak po doon sa tindahan. So, teka lang bago mo ituloy ito. Ito na Yes ba po. yung pagbili ninyo? Ito na yung may pangyayari na sa inyo? Opo. Okay. Wait. Bago ang lahat, anong itsura mo na netong nung lalaki? Bali po, DJ Jello, kamukha mo po siya. Ano? Kahawig mo po siya. So, kaya po ako laging nanonood kasi nakikita ko po ikaw po sa kanya po. Ano? Yes po. Opo, hindi po ako nagsisinungaling, DJ Jello. Teka lang. Same po kayo ng body build. Okay. And same, kahawig na kahawig niyo po siya. Sige nga, hawig na hawig ko, chinito rin. Maputi, Opo. matangkad, Yes po. maganda katawan. Hindi maganda Yes po. katawan ko eh. Hindi ako yun. So, hindi sobrang taba, hindi rin sobrang payat, saktuhan lang. Yes po. And bilugan po yung mukha. Bilugan yung mukha. Oh, bilugan yung mukha ako eh. Opo. Ay, nako. Buti na lang wala si Rocky. Kasi kung nandito si Rocky, kinuwawa na naman ako. Dapat nga po sana Friday ako tatawag po. Ngayon ka tumawag eh. Buti na lang. Maraming salamat sa'yo. Okay, kamukha ko. Hindi naman ako yon. Ano lang, hawig lang, TJ. Hawig lang. Talagang malaki ang pagkakahawig sa akin. Yes po. Sobra. Yes po. Ano naisip mo pag pinapanood mo? Crush talaga kita, DJ. Ay, nako, patay tayo. Ito na muna. Wait. Bago tayo tumungo dyan. So, kamukha ko. Opo. Buti hindi ka na-disgrasya dun sa grass, no? Sa grass. Sabi ng kabisyo natin. Okay, ikaw naman, sinong kamukha mo? Bigyan mo naman kami ng imahe sa aming mga utak. Ito na tayo. Slim lang ako, DJ. Wala po akong kamukhang artista siguro. Slim. Wala pa naman Walang kamukhang artista. Mahaba ba buhok? Yes po, super haba po. Super haba. Di ka ba nasasaktan? Ba't ka natatawa? Slight lang. Di ka ba nasasaktan? Naapakan ko yung paa mo dito, yung buhok mo dito. Wala naman. Haba ng buhok mo eh, sabi mo eh. Hindi, mahaba nga talaga, DJ. Mahaba? Po, Hanggang lampas bewang? siya lampas po sa puwet. Lampas sa puwet. Mahaba nga Bakit sa religion nyo ba ganun? Pwede? Hindi naman. Hindi naman po. Talagang gusto mo lang talaga magpahaba. Opo. Kasi may mga friends ako, alam mo ba, Red? Sa religion nila, kailangan magpahaba ng buhok eh. Ganun. Parang meron nga pong ganun po. Marami akong friends na ganun. Okay, so trip mo lang talaga magpahaba ng buhok. Opo. Okay. So mahaba ang buhok, maputi. Ano lang po, morena. Morena? Chinita, hindi. Bilugan ng mata. Medyo bilugan. Bilugan. Matangos ilong, hindi. Konti. Konti. Sige nga, send ka nga dito sa akin ng photo mo. Para ako na
Ako na mag-describe Pag sa ganun. kanila. Okay, tapos vital statistics. Ano? 34 lang ako, DJ. 34 ano? 34 ano? 28. 34, 28 tapos Mga 34 din. 34, 28, 34. Oh, laki ah. Matangkad ka. 5'2" po. 5'2". Matangkad ka na rin. Bilang isang babae, matangkad na rin. Hanggang Opo. balikat ko yun. Ano Okay. po, long legs po. Long legs ka. No? Hindi ka naman giraffe ha. Hindi naman ganun. Okay. So, nakakaisip na kami. Wala ka talagang kamukhang artista. Wala pa naman nakapagsabi po. Buti na lang. Wala pa naman nakapagsabi, no? Shy type ako, DJ. Shy type. Okay, sige na. Nakita na namin yung imahe mo. Biruin mo, naglalakad kayo, pabili ng alak. Kasama mo yung kamukha ko. Di ba? Opo. Bali po, nung time na po yon talagang may tama naman na po ako, pero alam ko po yung ginagawa ko. So, that moment po, syempre, parang naghahanap talaga po ako ng parang makakasama, ganun po. Kasi super broken-hearted po ako that moment. And then po, aminado po ako na parang nilalandi ko na po siya, ganun. Yung paghawak ko sa kanya, may kasamang landi na po yun. And then po, siguro hindi na din po niya natiis, ganun. Hinila niya po na po ako dun sa damuhan po. Paano kanya hinila dun sa damuhan? Ano po kasi, naka na po ako sa may bewang niya. And then, pinipigilan pa po siguro niya. Kaso nung hindi niya na po mapigilan, sige na nga, tara na. Gumanon po siya. Pagkahila sa'yo sa damuhan, anong Opo. eksena ng mga nangyari? Dahan-dahan mo kaming kwentuhan. Bali po, yung damuhan na po yun is, katabi po nun is malaking bahay po, parang bagong gawang bahay po. So, yung gilid po noon is madamo po talaga. And then, bukod po sa damo, may mga pa po doon, yung mga sobra-sobrang mga semento po. So, masakit po siya. Tapos? And then, yung naghalikan lang po kami muna. Parang nag-iinit na po kasi siya nung time na yun. So, naghalikan lang po muna kami. And then, bumaba po ako agad. Kasi, sobrang wild na po. At ang mga anong sumunod? Ayun na po, na po ako. Kumanta na po ako. So, kinantahan mo siya nandun kayo sa damuhan. Opo, tapos nakaluhod po ako dun sa may damuhan po. Madamo po doon. Tapos marami pong yung mga tumigas na pong mga semento galing po doon sa bahay na bagong gawa. So, ang sakit po sa tuhod. Ano mga sumunod na nangyari habang kumakanta ka? Pagkatapos ko pong kumanta, hinalikan ko po ulit siya. Tumayo po ulit ako and then hinalikan ko po siya. Tapos bigla niya po akong pinahiga po doon. So yung likod ko po, sobrang sakit na talaga. Pero hindi ko na po inisip po yon kasi medyo may tama na din naman po ako ng anak. So, Okay. dun po. Tapos, yun po. Ano ng mga sumunod? Nung pinahiga ka na niya, hindi ka ba kinate? Di ba nangati yung likod mo?
Hindi ko po maramdaman yung kate, DJ. Ang nararamdaman ko po yung sakit nung tumutusok na mga Ibang semento kate po. ang naramdaman mo. Hindi mo na iramdaman yung kate ng likod mo, kundi ibang kate ang naramdaman ni Red. Tama, DJ. Red, hindi ako handa ngayong gabi na to. Kala ko problemado yung mga makakausap ko ngayon. O, tapos, Di kinain mo ganun yung po. batuta, lumuhod ka, pinahiga ka, di mo naramdaman yung kate. Paano niya ginawa? Kwentuhan mo kami dahan-dahan. Ayun po, nung nakahiga na po ako, Ayan na. lumuhod din po siya para Lumuhod. ano po, para ganun na po, ipasok na po yun. Lumuhod siya. Opo. Mabilisan po kasi, TJ, kasi ang alam lang po ng mga kasama namin, bibili lang po kami ng anak. Kuwigi. Opo. Bigyan mo kami ng minuto, gaano ka bilis yung mga pangyayari? Mm, mga 10 minutes po, kaming nandun po sa damuhan. Matagal din. Opo. So, pagbalik po namin, wala na po yung kasama namin. Alam mo bakit? Po. Alam mo bakit nawala sila? Ano po? May ginawa rin silang milagro. Siguro. Nag-quickie din sila. Nag-quickie din sila na higit. At alam mo kung saan? Saan po? Sa likod ng bahay na pinag-iinuman ninyo. Pwede din. Gusto mo talaga malaman kung saan? Saan po? Doon sa CR. Alam mo TJ, bakit ko alam? Bakit po? Ako yung Ikaw- kasama mo sa damuhan. Sabi ko na nga ba? Ay, nako, Red! Red! Walang blue? White? Yellow? Red lang. Red! Ay, nako, Red! So, di ba, lumuhod na siya. Opo. Nasa damuhan kayo. Pinasok Opo. niya na. Diyos ko Opo. po, Rode. Rode, pinasok na, Rode. Ito na. Pinasok. Gaano kabilis? Mabagal ba? Mabilis? Paano niya ginawa? Sige nga. Natapos ba? Kwentuhan mo kami. Ano po, medyo, mabagal po nung time na yun. Kasi, 2 years po akong walang contact po. So, nahirapan po talaga kami. Ay, masikip. Opo. Ano ginawa niya? Yung, di pa po nakahiga po ako. Siya po yung nakaluhod. Mhm. Nung ipapasok na po, Mhm. instead po na siya po yung gagalaw. Ako po yung hinihila niya. Di asakit po laglaw ng likod ko po. Hindi ba marunong yung lalaki? Marunong po, kaso siguro po, hindi po comfortable po. Oo, makatiring kasi yung yung mga... Opo, ang dami pa pong talahib po doon. Buti ikaw, hindi ka Kasi- nagkalatay-latay sa likod mo, no? Hindi ko na po naramdaman, DJ. Naramdaman ko na lang po noong umaga na. Buti hindi ka nagkaroon ng dumidikit, yung parang bilog na dumidikit. Alam mo yon? May tawag dun eh. Hindi ko na po napansin, DJ. So, talagang yun na yun. So, binilisan Opo. niya, di ba? Napasok niya na. Pak! Opo. Nawarak na. Tapos, binaligtad pa po niya ako. Parang, paano pa po? Padog pa po.
Sa bagay, 10 minuto, matagal din yun. Maraming pwedeng mangyari doon. Opo. Hindi siya na kontento doon sa pwesto ninyo, pinatalikod ka pa niya. Opo. O pagkatalikod niya, anong ginawa niya sa'yo? Doon po, lalong mas masakit, DJ, kasi yung tuhod ko po. Mas lalo ka nasaktan? Opo, actually, DJ, hindi po ako masyadong nasarapan doon. Kasi, nasasaktan talaga ako doon sa mga bato, sa mga semento, mga ganun po. Pero, parang, naano ko lang po yung may kasama ko, yung ganun po. Kasi, after 2 years po, Mhm. nahanap ko po siya, ganun. Actually, hindi ko pa po nga alam yung pangalan niya nung time na po yun. Grabe, no? Nakakalungkot lang kasi imbis na masarapan ka, nagkaroon ng parusa. Kumbaga, matatawag natin na binalagbag sa damuhan. Oh, ang ganda ng film mo. Ang ganda ng... Kung gagawan kita ng film, ang title, tinitlean ka ni Dut-Dut eh. Sabi sa'yo ni Dut-Dut, binalagbag sa damuhan. Oh. Pwede din po. Wala po kasi ako maisip kanina. Oo nga, no. Okay yun. Ang galing talaga ni Dut-Dut, no. Binalagbag sa damuhan si Red. Ganun. Gawain kasi ni Dut-Dut eh. Sanay pala. E di, binalagbag ka na nga doon, pinatalikod ka. Paano siya natapos? Natapos ba siya? Hindi. Opo, natapos na po siya doon kasi nagmamadali na po talaga. So, yun po. Pagtapos Natapos po siya. namin doon, po. Saan pinahid? Doon sa damo? Sa akin po. Ay, pinahid sa'yo. Di pa doon sa damuhan. Opo, sa akin po. Sa akin po pinutok. Sa loob, sa labas. Sa labas lang naman po. Saan Kasi banda? Sa likod ko po. Sa likod? Opo. Ang lagkit yun. Hindi na naawa sa'yo, nangati na nga yung likod mo. Nilagyan ka pa na malagkit. Lalong nakakairita. Nilagyan ka pa ng dagta. Hindi na naawa. Souvenir ko daw yon, DJ. Binalagbag ka, literal. Opo. Woo! Ang lupet. Anong mga sumunod na nangyari? Nakabili ba kayo ng alak o hindi kayo nakabili? Dumiretso pa din po kami bumili po. Habang Pagkalabas naglalakad po. kayo, anong pinag-uusapan ninyo? Natapos kayo, natatawa siya. Ano, gusto ko malaman eh. Yung mga senaryong ganun eh, after na, uy, natapos tayo, tapos, ano ba naman yung likod ko, ang kate. Ganun. Tinutulungan naman po niya ako maglinis po nung pagkalabas po namin dun sa may damuhan po. Kasi Ay. apakadumi ko na po. May aftercare. Opo. Diba? May pag-aaruga, pag-aalaga after ng mga Siyempre, pag hindi niya po ako tutulungan, mahahalata po kami. Oo. So, tinulungan ka niyang nilinis ka niya. Opo. Tinulungan naman po niya ako maglinis po. O, tapos yung naglilinis kayo, anong mga napag-uusapan niyo habang naglalakad kayo? Natatawa lang po kami sa mga ginawa po namin. Pero, siyempre po, nung time po kasi na yun po is may tama po talaga kami. So, hindi na po namin naging issue po yun. Kumbaga, Natuloy ito. Diba? Nakabili na kayo ng alak. opo. Pabalik na kayo. Siyempre, medyo kabado kayo. Uy, huwag kang magkukwento mamaya. Ah. May mga ganun kayo Opo. linyahan yan eh. Meron po. Uy, Meron po. tahimik ka lang mamaya. Ah. Kunyari, bumili lang tayo. Sabihin natin, layo. Sarado na yung tindahan.
ang dami po namin iniisip na ano po, na Dadahilan. alibay. Oo. Opo, na alibay po namin kaya natagalan kami. Kaso pagdating po namin dun, wala na po kaming kasama. Ilan ba kayo magkakasama? Bali, 4 po kami. Yung Dalawang babae. Dalawang babae po. Yung dalawa pong babae nawala na po kasi ang sabi lang po, hinahanap daw po kami nung nalaman na lang po namin nung umaga na. Ay. So, yung wala na silang dalawa, hinahanap kayo. Kayo na lang ang natira, may dala kayong alak. Anong sumunod na pangyayari? Sabi nga daw nila, basta may alak, may balak. Bali, nung time na po yun, wala naman na po, DJ. Pero nung, ano po, kasi, first time ko po siya nakilala nung, yung first meet po namin nung time na yun. So, after nun, umuwi na din ako nung hindi na po namin nainom po yung alak. Mhm. Grabe, no? Opo. After po nun, DJ, ano po, hindi ko alam kung paano ko po siya kukontakin kasi nung umaga na po, wala na po siya dun sa apartment. I mean, pumapasok po kasi siya ng work, Mhm. ganun. So, hindi ko po siya natatimingan kung paano ko siya kakausapin, ganun po. Kasi syempre po, for me po is a big deal po yun kasi babae po ako, Tama. ganun po. And then, siya po yung next, after po nung ex-partner ko po. I mean, siya po yung pangalawa sa lalaki po sa buhay ko po. Ah, Opo. hanggang ngayon. May bago ka ng partner ngayon, Red? DJ, kami po yung nagkatuluyan. Kami pa din po hanggang ngayon, DJ. Hanggang ngayon? Opo. Neto ni Balagbag? Opo. Pero, ano po, wala po kasi akong nakapag-sharean po dun sa story po ng love story po namin na Oo. dun po talaga kami nagkakilala po. Nasaan ngayon to si Balagbag? Nandyan po sa Pinas po, DJ. Ilan taon na pala to, si Balagbag? Bali, ano po, 1 year ahead po ako sa kanya. 29. Opo. Anong trabaho niya dito? Private. Ano? Pwede po bang wag ko na lang po i-share? Oo, pwede mong hindi sabihin, syempre. Bali, businessman po siya. Businessman siya? Opo. Malaki na yung negosyo niya. Sakto lang po. Kaya nang bumuhay, DJ. Kaya nang bumuhay. Wala kayong plano magkaanak? Planning naman po, DJ. Pero, andito pa ako sa malayo. Mahirap po. Okay. Bago natin to i-wrap up yung kwentuhan natin, gusto namin malaman. So, kung from 2018, kailan kayo naging official talaga? Tapos, until now, ilang years na ulit kayo? Ano na po, 8 years? 8 Parang 8 years na years kayo. Opo. Okay, 8 years na kayo. Sa 8 years ninyo, ang tanong, malaki ba o Yung- maliit? Ano po? Ang tanong, sa 8 years ninyo na Medyo pagsasama, nabili. malaki ba o maliit? Malaki, DJ. Malaki. Opo. Mahaba Opo. ang pasensya. Mataba din po siya, DJ. Mataba? Opo. Mataba. At mapagkumbaba. Opo. Marunong po. Ay. Grabe. Stress ako dun Bali, hinanap ko talaga siya nun, DJ, kasi yun nga po, na ano ko naman po, malaki talaga siya, DJ. Red. Po. Ano ang pinakamalala ninyong ginawa sa 8 years bukod dun sa damuhan? Ano pa ba? Sa bubungan? Ano?
Parang wala naman na, DJ. Wala na. Hindi nyo na Opo. napag-usapan na try naman natin sa iba. Yung pinaka Ano malala. DJ, kasi after po nun is marami na pong struggle na nangyari po. So, hindi lang po puro ganun po. Pero, yun po talaga yung pinaka hindi ko lang makakalimutan. Kasi, dun po talaga kami nagkakilala and hindi ko po ma-imagine na siya po yung magiging partner ko for 8 years po. Grabe, no? Opo. Minsan talaga hindi mo masabi kung sino yung makakasama mo hanggang dulo at saan kayo magtatagpo. Opo. So, kung may nagtatanong po, ano po, kung paano kami nagkakilala, hindi po ako makapag-open up kasi ganun po. Ang galing ni Balagbag. Alam mo, naniniwala ako na kung kayo sa damuhan nagtagpo, yung iba sa bubungan magtatagpo. Sana pag bumungan na DJ, ikaw naman na yung makakatagpo ko doon. Uy! Huwag mong hamunin si DJ Titangelo. Ginawa mo pa akong pusa ah. Meow! Meow! Crush talaga kita, DJ. Ha? Crush talaga kita. Totoo ba yan? Opo, totoo po. Sige, manahimik ka na dyan. Gusto mo pang mapartuhan na? Sa bubungan naman. Hindi sa bubong. Ay, saan pala? Secret. Hay nako, Red. Red, may gusto ka bang sabihin? Saan po? Sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Wala naman po, DJ. May mga gusto ka bang batiin? Sige na, bibigyan kita ng pagkakataon. Kahit overtime na tayo. Bumati ka Wag na. na. Ah? Ayoko. Batiin mo yung pamilya mo, ayaw mo? Wag ganun, DJ. Wag ba ganun? Batiin niya yung may-ari daw ng damuhan. Yung may lupain. Sino ba yun? Kilala mo ba yun? Hindi nga, DJ. Hindi ko nga kilala dun eh. Nag-apartment lang talaga ako dun, DJ. Yung damuhan ba na punestuhan ninyo, may nakatayo ng bahay ngayon? Yun ang gusto ko malaman eh. Parang wala pa din, DJ. Ay. So, pag nakikita po talaga yan, naaalala ko talaga yun siya. Alam mo, Red, ang pinakamagandang gawin mo doon kung talaga kayo magkakatuluyan ng asawa mo. Opo. At makaipon-ipon ka, bilin mo yung lupa na yun. May sentimental value yun sa inyo. Alam nyo ba mga anak, ng unang panahon, lupa pa to. May damo dito. At doon kami nag-umpisa ng airpot nyo. Wala pang bahay. Lupa pa lang. Binakbakan niya na ako dito. Ngayon, na meron ng bahay at meron na kaming kama, isang munting alaala na lang ang damo na binengbang ako ni Boy Balagbag. Alam mo pangalan ng bahay ninyo? Ano po? Balagbag Street. Ganun. Block 19, Lot 26, Balagbag Street. Pwede pala. 'Di ba? Hay nako ka, Riad. Mag-ipon ka, tas bilhin mo yung lupain na yun. Malaki ba yung lupain na yun? Sakto lang po. Actually, nung nakaraan po, nag-sale po yun eh. Pino-for sale nila. Oh, Opo. Gusto ko nga pong bilhin sana yun nung nakaraan po. Opo. gano'n ba kalaki? Ay, gano'n ba ka?
100 square meters, 200, 300, ganun. Ay, hindi naman po. Sakto lang sa sakto lang po sa isang Sa isang sakto lang sa bahay. Opo, pang Mga isang 120 siguro yun, no? Mga 120. Hindi po siya sobrang laki po. Oo. Ganda nun, no? Kung saan ka unang binalagbag. Doon Hindi kayo ko lang po. nagpatayo. Hindi ko lang po ma-imagine mangyayari po sa akin yun. Hindi, alam mo, at least meron kang kwento na mababaon, di ba? Opo. Alaala na mga kahapon. Pero actually, DJ, gustong-gusto ko talaga yan siya i-share sa friends ko, ganun. Mm-mm. Yung kwento ko na yun. Pero nahihiya po ako. Talagang dapat mahiya ka. Diba? Yung iba, sa lapag lang. Ikaw sa damuhan. May mga semento pa, DJ. Na umaga, DJ, na ko na lang nakita. Ang dami ko palang gas-gas, DJ. Oh, diba? Talagang dapat kang mahiya. Huwag mo na ikwento. Dito na lang sa programa. Dahil dyan, may gustong tumawag, oh. Sabi, Sino yun? Hi DJ. May share din ako. Ako naman sa puno ng Nara. Hi, nako Red! Pinasaya mo ang gabi namin. At mga driver ngayon, tawan-tawa na naman. Yan ang gusto nyo eh. Ako lang ang malungkot, kayo ang masaya. Mga kabisyo, sulitin nyo na po ang mga pagiging masaya ninyo. Baka wala nang magpasaya sa inyo. Ayan. Joke lang. Ma'am Red, wala ka lang gustong batiin. Okay ka na? Okay na po, DJ. Salamat po. Maraming Thank you po sa opportunity po. Okay lang. Napasaya ba kita ngayong gabi na to? Super po. And nakakagaan po siya ng loob na na-share ko po itong kwento ko po. Maraming salamat. See you soon, Red. Dalaw ka dito sa istasyon, ha? Opo, DJ. Oo, pero walang hilahan sa damuhan, ha? Ikaw naman next. Aray ko. Bye-bye, Red. Thank you po, DJ. God Bye po. bless. Mga kabisyo, muli napakinggan po natin ang isang top secret caller natin ngayong gabi na to. At least ngayong Tuesday, magaan lang, di ba? Sa lahat po ng mga inaantok dyan na driver na nagising, saktong-sakto ang good morning towel ninyo. Napakinggan ninyo yung Miss Balagbag at Mr. Balagbag. At ang title po ng kwento ngayon, ang babaeng binalagbag sa damuhan. Mga kabisyo, muli maraming salamat. Ako nga po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo in behalf of DJ Raketera. Kayo po ay nakatutok sa aming programang Top Secret. At maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat kay Dut Nakasama natin ngayon. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, kabisyo? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!